Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Welcome back to Pro TV. Kaya yun. See how this big banana. You look at this. Okay? The regular size of lakatan and this the giant lakatan. Okay? Ayan. Okay? So the challenge. Hello guys! Sa pagpiga natin ng niyog, ang pinakaunang procedure pala, sorry, is I gonna put warm water, okay? Ayan. This is warm water, 3/4 full, okay? Lalagay ko siya dyan. Okay. No, ito dapat, pag bagong kudkud, mapiga na siya kaagad para makuha natin yung pinakaano na juice, okay? So, hugas lang ako ng kamay, walang tubig. Yan. Wala siyang tubig. Naubos ng tubig, ano? So, what we're going to do is pipigaan ko yan. Hugas lang ako ng kamay. So, yun. Pipigaan natin siya, guys, no? Yun. Yun. Dapat talaga, guys, magpiga ng ganito. Pag pag bagong bili talaga para mag-fresh na fresh. Kasi pag ganyan na natatagalan, parang hindi na siya ganun ka-juicy. Kanina pa ito dinala sa akin eh. So, pigayin ko na siya. Tingnan nyo guys, hindi na siya ganun ka-ano eh. Ang hirap magpigay, no? Diba? Pag bagong kudkud siya, pag maganda guys, bagong kudkud talaga. Kanina ko pati kumasikaso agad eh. Pag pinaumagahan guys, hindi na siya pwede ha. Hindi na siya masarap. Pag pinaumagahan nyo yung gata.
So, ayun guys, ito ang nakuha nating unang gata, okay? Unang gata. May kasama tong warm water, diba? Yung 3 parts full. Pero syempre, malulutuin naman din natin yan. Kaya may extract pa din natin yung original na gata, okay? So, we are now going to piga ng pangalawang gata. Piga para makakuha ng pangalawang gata, okay? So, ayun guys, let's go to the pangalawang piga, okay? Again, I will add yan, 3 parts full nitong baso ulit, okay? So, yun nga yung guys, yung advice ko. Dapat, ang niyog, kapag kinudkod, as much as possible, pigain na siya. Kasi, parang nagangamoy panis na siya pag natatagalan, okay? So, dapat agad-agad pigain, okay? So, yung nilagay ko dito, warm water, no? When we say warm water, katamtaman, mainit siya, pero hindi siya yung mapapasok ka. Okay? Hindi yung mapapasok ka talaga. Kampan. So, tapos na tayo guys. Okay? Ito yung gata sa unang piga. Ito yung gata sa pangalawang piga. Okay? Kung mapapansin nyo, medyo sobrang laso na to. Ito yung, nandyan yung pure talaga. Pure. Diba? Pero may water din siya. Okay? So, I hope you would love to like, comment, subscribe, and ring the bell button after you have watched this video guys, okay? Para sa mga susunod ko pang i-upload ay maging updated kayo at masuportahan nyo pa rin ang aking channel. At kung nais nyo ding masuportahan ko ang inyong channel ay mag-iwan lang kayo ng tamang bakas o kaya mag-komento kayo ng maganda para mapasya lang pa din po ang inyong channel, okay? Ito po ang inyong lingkod, Pearl Hetahobe. Salamat sa panonood ng aking video. Magandang araw!